Ayan. So ngayon, pag-aaralan natin kung paano nakuha yung standard equation ng hyperbola. Una ay kailangan gumawa muna tayo ng ating sketch para maipakita sa inyo kung ano yung mga important points. So una, meron tayong tinatawag na center. Okay? At ilalagay ko ang center sa origin. Okay? So meron siyang coordinate na 0, 0. Okay? At meron din tayong tinatawag na vertex. Okay? Ang vertex ay dalawa sa hyperbola. So, meron tayong vertex 1 and vertex 2. Ang vertex ay may layong A unit away from the center. So, ibig sabihin, ang coordinate ng ating mga vertices ay positive A and 0 and negative A, 0. So, meron din tayong tinatawag na foci. Okay, so focus, dalawa yan. Ang foci naman ay may layo na C unit away from the center. So therefore, ang ating coordinate ay positive C, 0, and negative C and 0. Yan. So ayan, para maipakita ko sa inyo na ang layo niya talaga ay C unit away from the center. At meron din tayong isang point na kailangang malaman at yun yung tinatawag natin na B. Okay, kailangan natin ma-locate yung B para ma-set up natin yung ating auxiliary rectangle. Ang B naman ay may B unit away from the center. So, sir, paano po makukuha ang B? Okay, pwede natin gamitin yung Pythagorean, okay, para makuha natin yung length ng B. So, that is the square root of C squared minus A squared. So, ayan. So, dahil meron na tayo, na-set up na natin yung mga important points, pwede na nating i-graph. Hindi ko nagagawin yung asymptote at saka yung auxiliary rectangle kasi ipapakita ko lang naman kung paano na-prove or yung proof ng standard equation. Okay. So, mag-start tayo. Kunin natin yung distance ng isang point. So, kumuha ko ng point dito. Papangalanan ko siya ng point P at kukunin ko yung distance niya papunta kay F2. At kukunin ko rin yung distance niya papunta kay F1. Ayan. Oops. F1. So, meron na tayo ngayong hyperbola. So, ang relationship ng distance ng PF1 at ng PF2 ay makikita natin kapag pinag-subtract natin sila, kapag kinuha natin yung difference in absolute value, okay, ay mag-i-equal kay 2A. So, asan ba si 2A? Ang 2A ay, ayun, okay, from vertex to center and then from center to another vertex. Pag pinag-add natin yon, 2A ang makukuha natin. Ayan. So, ito na tayo. Na-set up na natin yung ating equation. So, 2A, ililipat ko yung PF2 sa kabila, magiging positive. So, PF2. Sa left side, natira sa atin si PF1. Okay, so para makuha natin yung distance, gumagamit tayo ng distance formula ng dalawang points, kung ano yung distance sa kanila. So, labelan natin, lagyan muna natin ng coordinate si P. Okay, at lalagyan ko siya, ide-designate ko yung X and Y. Okay, para general tayo. So, lalagay ko rito, X minus, okay, yung X ni F1, and that is negative C. So, ilalagay natin dito, negative C squared. Plus, in terms of Y naman tayo, si P ay merong coordinate na Y, at si F1 naman ay may coordinate na 0. In terms of Y tayo, okay, quantity squared, at ilalagay natin yan sa square root. Right side, 2A, square root of X coordinates tayo. Lalagay natin dito X. And F2 minus C. Okay, positive C siya doon. So, minus C ang lalagay natin. Quantity squared plus Y naman tayo. Y
minus 0 ng ating F2. Ayan. So, quantity squared, lahat ng yan ay i-square root natin. Now, isi-simplify ko to ngayon. Okay. Sa left side ay meron tayong x minus negative c. So, magiging x plus c na siya. Quantity squared plus y minus 0 is just y. So, ilalagay ko na y squared equals 2a. Okay, meron tayong square root ng square root ng x minus c plus y squared naman. So, ang goal natin dito ngayon ay matanggal yung square root. Okay, mahirap mag-simplify kung may square root pa yan. Pero, one by one. Unahin natin sa left. Okay, so, yun lang muna ang may eliminate natin. Kasi kay right side, 2 terms siya. So, kailangan pa natin i-operate yung square doon mamaya. So, meron tayong x plus c squared plus y squared sa left side. At 2a, oops, muntik kong makalimutan. Kailangan meron tayong plus. Okay, muntik na. Plus square root of x minus c quantity squared plus y squared. Square root. So, lahat ng yan ay kailangan ma-square natin. Kasi may square tayong ginamit kanina. Sa 2 terms na yan. Adjust ko lang na unti. So, ang gagawin ko rito ngayon ay i-expand ko na yung x plus c squared. Okay. So, magiging x squared plus 2cx plus c squared. Then, meron tayong y squared. Then, i-operate ko ngayon yung ating square kanina. So, sa ating binomial. So, magiging 2a multiplied by 2a, that is 4a squared, plus 2 multiplied by the first term, 2a, multiplied by the second term, the square root of x minus c quantity squared, plus y squared. Ayan. Plus, okay, kapag inoperate ko yung square dun sa square root, so makakancel natin yan. So, matitira sa atin yung nasa loob lang. Meron tayong x minus c quantity squared plus y squared. Yan. Medyo mahaba. Pero okay lang. Kayang-kaya natin yan. X squared plus 2cx plus c squared plus y squared equals 4a squared plus 2 multiply by 2, that is 4a. Multiply yung ating naka-square root. X minus c quantity squared plus y squared plus, so i-expand ko na rin to, x minus c quantity squared plus y. So, meron tayong x squared minus 2cx plus c squared plus y squared. Sa point na to, may mga makakancel tayo. So, cancelin natin. Cancel si x squared, cancel si x squared, cancel si c squared, both left and right, cancel din si y squared. So, ito na lang yung mga matitira sa atin. Ay, meron tayong 2cx and minus 2cx naman, both side. So, pwede ko na silang pagsamahin. Okay, ayan, para makita ninyo. Dito si negative 2cx at meron tayong positive 2cx. So, pagsasamahin ko na sila. At meron din tayo, ililipat ko na rin sa kabila, si 4a squared. So, magiging negative siya. Okay, so 2cx plus 2cx, meron tayong 4cx minus 4a squared plus 4a square root of x minus c quantity squared plus y squared. Ayan. So, may mga 4 tayo na coefficient. So, pwede ko na siyang i-eliminate. Pwede ko na siyang i-simplify. Alisin muna natin siya para madali na lang tayo mamaya. So, magiging cx na lang to minus a squared equals a square root of x minus c quantity squared plus y squared. Okay. Yan. So, isa na lang yung square root. So, madali na natin siyang matanggal ngayon. So, ulit, i-square natin yung buong equation para maalis natin yung square root. Okay. Pero, nung ginawa natin yon, na-multiply din natin yung left side. So, naging binomial na ulit siya.
Sa right side naman, a squared multiply. So, maaalis na natin yung square root. So, i-expand ko na rin itong nasa loob. Magiging x squared minus 2cx, okay, plus c squared plus y squared. So, naka-group sila. Okay, so buo sila. I-expand ko na rin tong left side. So, cx multiply by itself is c squared x squared minus 2cx a squared plus a raised to 4 equals, i-distribute ko na yung a. So, magkakaroon tayo ng a squared x squared minus 2cx a squared plus c squared a squared plus y squared, okay, plus y squared a squared. So, mapapansin niyo meron tayong common sa left and right. Okay. So, tatanggalin muna natin yan. Si negative 2cx a squared. So, may eliminate na natin sila. So, ito na lang ang ating matitira. Meron tayong c squared x squared plus a raised to 4 a squared x squared plus c squared a squared plus y squared a squared. Okay. So, yung teknik na gagawin ko rito, ililipat ko sa left side lahat ng constant. Ano yung constant? Yung a and c. Sa right side naman, lahat ng mga terms na mayroong variable like x and y. So, unahin natin si constant. So, meron tayo, ayan. Yung dalawa na yan, ililipat ko sa right side, sa left side. Ito namang mga may kulay blue sa ilalim na underline ay sa right side. Okay, meron tayong a raised to 4 minus c squared a squared equals a squared x squared minus c squared x squared plus y squared a squared. Okay. So, meron tayong relationship kanina. So, kailangan mapalabas natin yon by factoring yung mga pwedeng i-factor sa left side, pwede natin i-factor si a squared. Sa right side, pwede natin i-factor si x squared. So, ito magiging itsura ng ating equation. So, kailangan natin ipakita to step by step. Okay. Para alam natin kung saan galing si standard equation ng hyperbola. May relationship tayo kanina na yung sa Pythagorean where b is equal to the square root of c squared minus a squared. Naka-square root yan. So, pwede rin natin siyang isulat sa ganitong paraan. b squared equals c squared minus a squared. Ayan. At pwede ko rin gawin to. Okay. A squared minus c squared equals negative c squared minus a squared. Ayan. So, pinakita ko sa inyo to para ipakita ko para masabi natin na ito ay pwede nating ipalit. Okay? Dun sa ginawa natin kaninang sinolve nating equation. Ayan. So, kapag ipinalit natin to, ito ngayon ang magiging itsura. A squared multiply, so burahin ko muna kasi ipapalit nga natin. Okay, ipapalit natin yung ginawa nating relationship. So, negative, okay, c squared minus a squared equals negative x squared multiplied by c squared minus a squared. Okay. Close. Plus y squared a squared. Okay. So, meron tayong relationship katulad niya yung sinabi ko, ito yung sa ating Pythagorean. So, i-replace ko ngayon yung mga makikita kong c squared minus a squared, papalitan ko ngayon ng b squared. Okay. Negative a squared multiplied by b squared, negative x squared multiplied by b squared plus y squared a squared. I-divide ko lahat.
no, lahat ng term sa ating equation by negative a squared b squared. Okay. Kapag inoperate na natin yan, ilalagay ko na yung left dun sa right para nakaayos. So, that is equal to 1. And then, dun naman sa may x squared, negative divided by negative, that is positive. And, makakancel natin si b squared. Yan. Makakancel natin si b squared. So, matitira sa atin ay positive x squared over a squared. So, punta tayo kay in terms of y naman. So, makakancel natin dito si a squared. At tandaan natin that is positive divided by negative. So, magkakaroon tayo ng negative y squared b squared. Ayan na. So, nakuha na natin yung ating standard equation bago tayo malobat. Thank you.